Knowledge about hypertension. Diabetes. Find out in SugarBeat. The Gets Pharma Philippines cardiometabolic social media platform. Knowledge about hypertension. Diabetes. Find out in SugarBeat. The Gets Pharma Philippines cardiometabolic social media platform. Knowledge about hypertension. Diabetes. Find out in SugarBeat. The Gets Pharma Philippines cardiometabolic social media platform. Knowledge about hypertension. Diabetes. Find out in SugarBeat. The Gets Pharma Philippines cardiometabolic social media platform. Hello and good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to SugarBeat. SugarBeat is the official social media platform of Gets Pharma Philippines cardiometabolic line. SugarBeat aims to provide relevant and timely information on the prevention and management of diabetes and high blood pressure. All the page contents are designed for every Filipino, to embrace the value of wellness and self-care. Previously on SugarBeat PH. Last week, Dr. Elaisa Haase shared with us the importance of knowing your blood pressure number in the workplace. Useful tips on how to prevent and manage this chronic non-communicable disease have been discussed. To watch the program replay, please visit the SugarBeat PH YouTube channel. Just type SugarBeat PH and you can now access all our previous virtual lectures. Today is another exciting segment because all of your questions posted in SugarBeat social media will be entertained and answered by our featured speaker, Dr. Elaisa Haase. Our topic is all about hypertension in the workplace. You can still join and share your questions by typing in the comment section. To begin, allow me to introduce our guest speaker. Our speaker finished her Doctor of Medicine at De La Salle University in Dasmariñas, Cavite. Had her Master's in Occupational Health in the Department of Environmental and Occupational Health at College of Public Health, University of the Philippines. An active member of the Philippine College of Occupational Medicine. Currently, she's finishing her hypertension specialist course under the Philippine Society of Hypertension. She loves traveling, wall climbing, and playing badminton. She also enjoys scuba diving, reading, cooking, baking, and photography. Sugar Beaters, please welcome Dr. Elaisa Haase.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome again to our SugarBeat Philippines. Ngayong oras pong ito ay pupunta po tayo sa ating question and answer portion. So last week po, nung Friday, nagkaroon po tayo ng lecture about hypertension in the workplace, and this time, oras naman po para sagutin ang inyong mga katanungan. So, shall we proceed po? So ito po ang ating unang tanong from Mr. Gerardo Vega. Hello, good day po, Doc. Tanong lang po, bakit po magmula nang uminom po ako ng mga gamot na ito, di na po ako makatulog ng mahimbing, lagi pong mababaw ang tulog ko. So ito po yung mga gamot no, na binanggit niya, amlodipine, irbesartan, bisoprolol, aspirin, pantoprazole, at atorvastatin. Ako po ay na-angiogram at na-angioplasty na po. Baka po ang ibig niyo sabihin, ano po, ano po ba mahanda, Dok? Ano po ba ang maganda, Dok? I think baka po ayun ang ibig niya sabihin, no po. So, marami pong cause kung bakit tayo pwedeng magkaroon ng mababaw na pagtulog, no po. Um, Kasama na po dyan ang, of course, kung uncomfortable po ang ating sleeping environment. Let's say po, ang kama po natin ay puno ng mga gamit. So, hindi po komportable para matulog. No? Kung mainit sa gabi, so hindi po yan komportable. Part na rin po ng dahilan ng mababaw na pagtulog natin ay kung tayo po ay nagkakaroon ng mga change in work schedule, no? Dahil po nagkaroon ng disruption ng sleep-wake cycle. Kasama na rin po doon ang anxiety. Pag tayo ay nagiging anxious, no? Meron tayong mga iniisip, meron tayong mga bagay-bagay na dinaramdam. Pwede rin po yan magkaroon ng mababaw na pagtulog. At kasama na din po dyan ang age, no? So hindi po nabanggit ni Mr. Vega ang age niya, but I could assume na baka po nagkaka-age na po din, no? Pag nagkaka-age na po ang isang tao, nagiging common po ang mababaw na pagtulog. And yes, of course, medication can also cause this one. Now, in terms of medication, though Mr. Vega, meron po siyang nabanggit na mga gamot, tinitignan ko po yung mga gamot niya, ano, ang ganda ng mga gamot niya na ibinigay sa kanya ng doktor. Maari pong magkaroon ng mga interaction itong gamot na ito or effect po sa ating katawan, kasama natin po ang ating pagtulog. But because the medication na ibinigay po sa inyo ay importante po yung mga gamot na binibigay sa inyo. No, so I would suggest po on this one, as I said, no, importante po na malaman na gamot ba talaga ang nag-bring about nitong mababaw na pagtulog o baka po something else. Kaya po napaka-importante na mag-follow up po kayo sa inyong doktor. Kasi po pag nag-follow up kayo, iisa-isahin po nila kung ano ang possible cause ng mababaw na pagtulog po ninyo. At kung nakita po nila na dahil ito sa gamot na ito, ay ano po, puwede niyo pong mapag-usapan, 'no, kung paano po ang magiging style ng pag-inom ng gamot. Baka po mamaya kailangan yung isa medyo maaga niyo pong iinumin, sa umaga niyo iinumin. So, puwede po yung isa, sa gabi niyo naman iinumin, 'no po. So, i-di-discuss niyo po 'yan with your attending physician and try to find the best fit on taking your medication para hindi po affected ang pagtulog. So next question po. So ang next question po natin is from Miss Maria Panganiban. As a teacher, from Miss Maria Panganiban Andrade. As a teacher, our work is very stressful. I am a hypertensive person. How can we manage to avoid having blood pressure despite our busy schedule and unending tasks aside from taking medications? Okay. Um,
Marami pong salamat sa tanong na yan. Very important question. Sino ba ang walang stress sa buhay? Lalo na po ngayon, no, with the pandemic, naging mas stressful ang ating work. No po? Now, stress is our brain response to any demand. No po? And many things can trigger this response. So, of course, that includes change. And change can be something that is positive or something that is negative, as well as something that is real or baka mamaya perceived lang po. Now, at this, especially this point of time, no, starting na nagkaroon ng pandemic, I could imagine the work of our teachers, no? Ang hirap po ng ginagawa nila. I have two students, no? And the way how the teacher would communicate with their students is really hard, no? Because you are going to look on titingin po kayo sa napakalaking or baka nga mamaya maliit pa, no, yung screen, at lahat po ng mga bata ay inyong oobserbahan habang po kayo ay nagtuturo. So, yes, the fact alone na tayo po ay nagbago ng ating way of teaching sa ating mga kabataan, that is already a change na po na nangyari sa atin, at this change can challenge us, no? So we have to be able to survive po dito sa change na to, at we have to be able to adapt. Pag nahirapan po tayong mag-adapt, mas mahihirapan din po. Kumbaga ang ating katawan po ay laging nasa um, state of stress na po. But if we are able to adapt to these changes, medyo adjust na po ang ating mga katawan. Now, important po, lalo na po kung tayo ay teacher, tapos meron na po tayong hypertension, is of course, one, I agree, no, kailangan nyo po talagang inumin ang inyong gamot nang walang palya. No po. Pangalawa, I remember po sa lecture po natin, kailangan din po natin ng ibang mga test, no po, na gagawin para sa ating sarili. Remember, hypertension is not just a number. Po, kailangan din po natin i-check, baka po mamaya tumataas na rin po pala ang ating cholesterol, baka po mamaya ay mataas po pala ang asin ng katawan, no? So we have to find these factors that can also affect our blood pressure. And if we are stressed at work, kailangan po natin, of course, i-identify ano po yung source of stress natin sa trabaho. Ito po ba ay because of the demand? Ito po ba ay because of the working condition? No po? Organisasyon po ba ang pinag-uusapan natin, or working relationship, or even our schedule? No po? So we have to be able to identify the source of your stress. Only after you are able to identify the source of your stress, then saka lang po ninyo mailalatag kung anong posibleng gawin. No po? And of course, yes, we are having stress at work. Napaka-importante po na meron tayong support system. No? Kung tayo po ay stress sa trabaho at wala rin tayong support system, wala tayong mapagsasabihan, wala tayong tao na naiintindi po sa atin, walang tao na mag-share ng ating mga saloobin, ay mahirap po yun para sa atin. So yes, importante po na meron tayong support system, and we should not forget ourselves. Meaning, kailangan po natin ng ample rest, kailangan po natin na mahalin ang sarili natin by eating properly and doing exercises. Next question po from Miss Mina C. Meron po bang batas upang maprotektahan kaming mga mga may hypertension sa work discrimination? Meron po tayong batas na tinatawag na Republic Act 11058. It is an act
that strengthens the compliance with occupational safety and standard, occupational safety and health standards. At ito pong occupational safety and health standards are the ones that are taking care of our employees. So, katulad po ng nasabi ko, no, kasama po sa trabaho ko bilang doktor ang alagaan at protektahan ang ating mga manggagawa. So, meron po tayong kasama po sa ating mga trabaho na tinatawag natin mga Safe and Healthy Committee. At ito pong Safe and Healthy Committee, kasama na po doon ang inyong mga HR, ang inyong mga doktor, ang inyong mga nurses at ang inyo pong mga safety officers no po ay they are coming up with programs that would make sure that our employees are being protected and that our employees are being taken care of. Kaya po dito po pumapasok ang mga programa no po para sa ating mga manggagawa. So next question please. Okay po. So the question is coming from Benj. Hello Doctor, salamat sa lecture mo. Marami pong salamat. Tanong ko lang po kung anong diet ang pwede kong kainin at iwasan sa kantin namin. Wow, very nice question. Marami pong salamat sa tanong na ito. I think po hindi lang po kayo ang nagtanong ng mga tanong na yan. Even po nung kami ay until now no po nagla-lecture, natatanong din po, palaging natatanong ang diet. Kung kayo po ay mayroong mga kantina, no po, yung mga cafeteria sa inyong workplace, it would be nice kung ma-involve po ang inyong mga doktor, no? At ang inyong mga clinic. Po, kasi po, as I said, trabaho po namin. Minsan po tinitignan po namin kung ano yung nandoon sa inyong mga canteen. And we will be able to assess na, itong pagkain na to ay medyo mataba. Ito ay medyo mamantika. Itong pagkain na to ay maraming mga chichirya, no po, so maaalat po yun. So you work hand in hand po with your doctors, no po, with your nurses, no po, para mabigyan po kayo ng advice na itong pagkain na to okay pala to, o itong pagkain na to ay kailangan okay, medyo maalat, so konti lang pala ang pwede mong kainin, no? So ang pinaka-key po dyan ay alamin po ninyo kung ano po ang nutrition content ng inyong mga pagkain doon sa kantina. So let's say for example, puro mga chichirya po ang mga nandoon or puro mga less nutritious food, then perhaps po you may coordinate doon po sa owner or yung mga commissaries po ninyo ng inyong canteen, and you could ask them, baka po pwede bawasan po natin ang mga chichirya, dagdagan po natin ang prutas, dagdagan po natin ang gulay. Baka po more on fish and veggies ang ating pagkain. So you work hand in hand po. So again, ang pinakamaganda po ay meron po tayong gulay, meron po tayong prutas, at meron po tayong isda. At of course, though meron po tayong mga carbohydrates katulad ng kanin o mga saging, on a lesser content po yun. At bawas po ang ating mga oily food. And do not forget po, kailangan nyo pong uminom ng tubig, at least 8 basong tubig sa isang araw. Now, para po meron po kayong mas mainam na idea about that one, pwede nyo pong tingnan yung pong ating tinatawag na pinggang Pinoy. So I hope nakasagot po tayo dyan. No? So next question is from Rose and Von Forever. Yes, merong forever. Doctor, need po ba ako palagi or araw-araw na magpa-BP? Wala naman po akong nararamdaman. Now, first and foremost, ang tatanong ko po, kayo po ba ay nakakapagpa-BP na? Kasi po kung nakapagpa-BP na po kayo, at least po malalaman po ninyo initially, no, kung kamusta ang BP ninyo.
Kung ang BP nyo po ay less than 130/85 ay at wala po kayong ibang mga risk factor, meaning wala kayong diabetes, wala kayong high blood, ay wala po kayong sakit sa puso, no po, ay pwede nyo na pong every 3 years, no? Pwedeng every 3 years ang pagpapacheck ng ating BP. But if let's say po ang inyong BP ay ranging from 130 to 159, ito po yung inyong systolic, tapos yung diastolic po ninyo is from 85 to 99, then you need to visit again your doctor po to reconfirm. Remember po, nung last lecture natin, you need at least mga 2 to 3 visits po para malaman ninyo kung tumataas po ba talaga ang inyong blood pressure. Now, if your BP is again more than 160, yung inyong systolic, yung nasa taas, at yung inyong diastolic, yung nasa baba ay more than 100 or more, ay immediate po na inyong puntahan agad, no? Magpa-check po agad kayo sa inyong mga doktor. Dahil baka po kailangan po pala na palitan ang gamot, or kung wala po kayong gamot ay bigyan kayo ng gamot. So ang ating pong pagpapa-BP ay, of course, kung kaya nyo po monthly, why not? Kung kaya nyo po weekly, why not? But what is important is the number. No po, gaano po ba ito kataas? Gaano po ba ito kababa? At kung kayo po ay umiinom ng gamot, at kung meron pong ibang mga risk factors. So i-check nyo rin po ang ibang risk factors. So next question is from Miss Cynthia Maria Ku. Hello po, ano po ang masasabi ninyo sa mga over-the-counter na nagpa-promise ng healing sa hypertension? Yan, very interesting. Yung mga no therapeutic claims, pero yung mga testimonies ng model nila ay gumaling. Opo, marami po ngayon na ganyan, ano po. Okay po. First and foremost po, lagi ko pong sinasabi sa ganyan ay inyo pong titignan, no po, kung etong mga gamot na to, bago po muna kayo bumili, ay for one, ito po ba ay inirekomenda po sa inyo ng inyong mga doktor? Especially po kung kayo ay hypertensive. Dahil po kung inirekomenda po sa inyo ng mga doktor, ay ibig po sabihin, ito ay mga pinag-aralan po nila, no? Ibig sabihin, it is based from scientific evidences. Nowadays po, yun po ang laging basihan natin, scientific evidences. Pangalawa po ay, ito po ba ay FDA approved? Baka po mamaya hindi po approve ang inyo pong nabibili ng mga gamot. So mag-iingat po tayo because kung ito po ay approved, ibig sabihin ay inalaw po ito, pinag-aralan ng FDA, nag-meet po sila ng requirements para masabing ito ay safe para sa isang tao na iinom nito, at yun, pwede nyo po siyang mabibili. However, in terms of promises on healing for hypertension, I would always say, remember po, hindi po siya laging yes or no na sagot. Ang tanong po dyan ay ano po ba ang naging dahilan ng inyong hypertension. At kung ito po ay base sa isang gamot na iniinom po ninyo, kadalasan po itong mga gamot na to, ako po, no, meron nagsabi, Doc, ito gamot magaling. Narinig ko dito, naku, napakagaling, biglang gumaling lahat ng hypertension niya. For one, hindi ko po alam kung sino po ang sinasabi nila, at hindi po ako wala po ako doon nung nangyari po yung mga yun, no, kung sila ay gumaling talaga o hindi. Pangalawa po ay lagi akong babalik sa scientific basis. Kung ito po ay napag-aralan, kung nagkaroon po ng research at mga journal, then go ahead po. Next question po. From Mr. Randy Herrera. Kapag po ba hypertensive, meaning malilimit na din ang capacity mo na magtrabaho. Okay po. Kapag po tayo ay hypertensive, I think ang question po dyan ay hindi about the limitation or
dun sa capacity natin mag-work. Ang tanong po dyan ay, controlled po ba ang inyong hypertension? Kasi po kung hindi controlled po ang inyong hypertension, then of course, lalo na po kung ang inyo pong trabaho ay napaka-stressful, then mag-a-add po siya, no, ng additional factor sa inyong hypertension. No? Mas magiging, uh, uh, kung hindi po controlled ang ating BP, ay hindi po namin inire-recommenda. Let's say for example po, lalo na po kung ang trabaho niyo po ay kayo po ay mga nag-overtime, no po, or mga panggabi, no po, hindi po namin nire-recommend ang mga overtime po kung kayo ay hindi controlled ang ating mga hypertension po. So, napaka-importante po na control ang hypertension. Kahit po anong trabaho na meron po tayo, kung hindi po controlled ang hypertension, pwede pong ma-aggravate ang ating hypertension. At bilang doktor po, kung napapansin niyo po, bawat po natin, mga annual physical exam, meron po kaming nilalagay po doon na mga classification on fitness to work. No po, so kina-classify namin po siya kung kailangan po ba ay habang po kayo nagtatrabaho ay kailangan po na may accommodation, or dapat po ba ay on a periodic basis kailangan nyo po na nakikita lagi ng mga doktor. So depende po yan sa inyong fitness to work. Next question po. From Miss Jenny Fuentes. Magandang hapon po. Itanong ko lang po kung may paraan na maiwasan na maipasa sa anak namin ang sakit na high blood. Parehas po kami ng mister ko na may ganitong sakit. Salamat po. Okay. So remember po, meron po tayong mga modifiable risk factors. Yung po modifiable risk factors po, katulad po ng ating paninigarilyo, unhealthy diet, no po, kung tayo po ay may mga inactive lifestyle, no po, or kung tayo po ay mayroong mga dyslipidemia o may pagtaas ng cholesterol sa katawan, these are the things that at least we can control, no po, we can modify. So, kung ang inyo pong mga anak ay bata pa lang, I would suggest po na, of course, turuan nyo po silang kumain ng tama. No po? Meaning, turuan nyo po silang kumain ng mga gulay, uminom ng maraming tubig, iwasan ang mga chichirya, iwasan po yung mga mamantika na pagkain. These things started from childhood. Mahirap pong i-control yan pag tayo ay adult na. So, dapat as early as mga bata pa lang po sila ay tinuturuan po natin sila ng tamang pagkain, at kailangan po importante ang ehersisyo, no po, at hindi lamang po yan, kailangan po tayo mismo bilang magulang ay example, no, kasi baka mamaya sabihin natin, wag kang kumain ng chichirya, bawal sa'yo yan, wag kang kumain nitong pagkain na to, bawal sa'yo yan, pero kayo po, kain po kayo ng kain, no? So, kailangan ay bilang pamilya, pare-pareho po. Kaya lagi ko po sinasabi, kung ito po ang pagkain ko, ay dapat po makakain din to ng mga anak ko. At kung ano po makakain ng mga anak ko, ay dapat makakain ko rin po. Next question po. Kapag po ba palagi ka nag-exercise, garantisadong gagaling ka na sa high blood? Wow, very, very nice question. No po, marami pong salamat sa tanong na ito. Remember po ay marami po ang factors that can bring high blood pressure. At ito pong mga factors na ito ang kailangan nating solusyonan. At ang isa po sa solusyon ay of course yung tamang ehersisyo. Now, kahit po tama po ang ehersisyo po ninyo, kung mahilig po kayo sa maalat at meron po pala kayong mga ibang other sources na pwedeng magbigay po ng hypertension at hindi po natin yan makontrol,
Then syempre po, meron pa rin kumbaga isa lang po ang sinolve natin, meron pang ibang mga factors na kailangan pa po nating solusyonan. So, kung kayo po ay nag-exercise, ipagpatuloy nyo lamang po yan. But other than exercise, you have to find way po to improve your diet, and of course, healthy sleep, and of course, pagkakaroon po ng isang pag-iisip na kalmado at tamang pakikitungo sa ibang tao, no po, para po hindi po maging stressful ang ating buhay. Next question po. Okay po. So from Neng number 51, ano po ang sanhi, bakit may nababalitaan po ako na nagde-develop ang hypertension sa trabaho. Stress po ba ito? Now, chronic stress, no po, yes po, chronic stress can affect our blood pressure. Pag tayo po ay stress, nagre-release po tayo ng mga hormones po sa ating katawan na tinatawag po nating norepinephrine and epinephrine. Now, ito pong mga hormones na ito, yung stress hormones po na tinatawag natin, kapag po ito ay nag-release po, no, ay our heart starts to work harder. At ito pong stress hormones nito ay actually nag-constrict ng ating blood vessels, may constrict our blood vessels, at pwede po siyang mag-cause ng mga spikes ng ating blood pressure. And of course, remember po, pag tayo ay stress, nagtitrigger po siya minsan ng ating mga unhealthy habits that might put us into higher risk of developing hypertension. So kung tayo po ay mayroong mga unhealthy habits like yung mga overeating, not exercising, or hindi po tayo natutulog, or napakakonti na lang po tayo ng tulog natin, mas meron po tayong oras manood, no, lalo na mga Netflix, no, na tayo po ay nagiging engrossed sa mga panonood, hindi po natin naalagaan ang sarili natin, or let's say po, no, because of stress we are resorting to alcohol or even use of other misuse of other drugs, no po. So these are factors that may give hypertension to us po, that may trigger increase in our blood pressure. So at hindi lamang po yan, again, meron nga pong study na nagsasabi na obesity and family history of hypertension, no, can actually trigger our uncontrolled hypertension. So it's not just about stress at work, but yung pong pumaloob po kasama po nito sa habang tayo ay nagtatrabaho. So maraming pong salamat sa tanong na yan. Thank you Dr. Elaisa Haase for giving us such a very informative lecture on how to manage hypertension in the workplace. Missed the session? Worry no more, you can still watch the replay on our SugarBeat social media platforms. For more information like this, please like and subscribe to SugarBeat PH social media platforms. You can find us on Facebook, Instagram, and YouTube. Do you want to know the effects of COVID vaccine on people with hypertension? Join us this April 23rd and 26th, as we invited the President of the Philippine Society of Hypertension to address all our questions. Do you have a question about diabetes and hypertension?
Our chatbot is ready and at your service. Please send us a message on our Facebook page Messenger and we'll try our best to give you the answers. Consult your doctor while you're at home with Dakodo. Telemedicine application. You can download this to Apple Store and Google Play Store. Once again, thank you for joining, and see you again on our next program. So again po, para sa kaalaman tungkol sa diabetes at hypertension, pwede po kayong mag-subscribe dito sa ating SugarBeat. And this SugarBeat is powered by Gets Pharma. So again, ingatan po natin ang ating sarili, hindi lamang po para sa sarili, kundi para sa ating pamilya. Magandang hapon po sa inyong lahat. Paalam po.